Morning guys! Luto tayo ng fried rice. Meron ako assistant dito. Kinukumot-kumot yung rice guys. Meron ako ditong garlic at saka hotdog. Tapos maya-maya lagay natin yung rice. Ay, yung pala natin? Yung ating green beans. Lagay natin ang beans. So, lapit na ito maubos eh. Ito. Baba! How's your pancake, Baba? Good? Is it good? Aww. Did you say thank you, Tito Dan? Thank you. Yung bacon natin, guys, nandito. Si Kuya ay na-post kanina. Fried rice, guys. Ito yung bacon. I-check natin. So, ito na yung ginagamit namin sa bacon. So, 5 minutes. I-flip ko lang siya. 5 minutes. Hindi. Pancake yan. Pancake yan kanya eh. Si Zach, egg, rice, bacon. Si Baba, lahat. Pancake, bacon, eggs, rice. Si Kuya TJ, rice. Pang ilan na niya yan man ay. Nahilig siya. Pangatlo na yung rice. Si Danny Boy ko, pancake. Pancake lang muna tayo ngayon. Yung bacon guys yan. Sarap. Wala nang ice cream manay. Diet eh. So, ko na siya. Ginawa ko na siyang 8 minutes kasi medyo sobrang brown na yung pangalawang batch. So, every 4 minutes i-flip ko. Gaya-gaya siya kay John guys. So, ginawan ko din siya ng muffin. So, what's in there, my love? Bacon, cheese, egg. Tapos barbecue sauce yung sa kanya. Kay John kasi tomato sauce. Kain tayo guys. Kinay nandun. Kain na tayo manay. Kanino to? Sa mga bata. Ito na yung gawin. Sige. Nagbiro ka na naman? Masarap ba yan? Try mo. Mali. Try mo nga. Hindi siya parang siyang orange. Okay. Tapos nag-fizz? Fizzy? Pero hindi siya kasi kung kalimutin na talaga ko baka. Nakapagbihis na ako guys. Make-up na lang ako. Bihisan natin si Holly, ha? Where's your hair? My hair? Here. Here? Here. Nagustuhan niya yung extensions ko. Baba, I have a lot of hair. Allah! Ginaganon-ganon niya kasi hindi natatanggal. Sabi niya, where's your hair? Bihisan natin ikaw, Baba. Well, si Mami. Make-up si Mami, ha? Gamitin na naman natin yung favorite kong primer. Manay, gusto mo i-try itong primer ko? Sige. I-try mo nga ngayon. Kasi naka na ako. Sunblock na lang. Hey! Yes! Hello! Wow! Hello! Who's that? Hello. Let it go. Let go. Let it go. Sino ba yun? Elsa? At Elsa, saka- si Anna. Anna ba yun? Elsa? Anna yata yan. Isa o you're wearing that, Baba? Pagalitan ka ni Sige. Daddy, yun na yan ang gamitin mo na. Kasi mainit naman. Pero ano naman siya dito. Kaso lang, pag tingnan mo, parang sa 41 degrees, ito po ang gagamitin. Okay lang naman sleeveless. Mm-hmm. Oo, okay lang yan. Okay, baba? Nag-shine siya. Saan to? Sephora to? Sephora. Na Ah, brand Sephora talaga. brand talaga? Ayun, oo. Beauty amplifier. Maganda nga. Here. Yes, Yes, here, here. here. Oh, that's so pretty, Baba. Uy. My paper highlight. Madam? Ano daw? What did you say, baba? March Marfala. I wear that in the mount. I wear that in the mount. Sus, yun pala. Wow! Sure, That is a pretty dress, Baba. Do you wanna wear that now? Let's go. Wear na, baba? This? Yeah, Yeah, take it this. off. Is that your pajamas? That's your pajamas. baba. Pagalitan na naman tayo dito na Tito Dan. Huwag mong ipakita na kauban ng bata. Sa ating nga, hagis, bigba mo. Ano? My I'll take it You off. take your pants. It's your Oh, wow naman. Talaga pakita sa... Galing. Hi, guys! Oh, that's so cute. Ganun naman yan, oh. Favorite niya ganyan. Ikaw na talaga. Oy! Show mo na sa daddy mo. Papabad Show yan sa daddy. daddy mo kasi mainit yung pa... Mainit siya tingnan, pero hindi naman siguro. Ganun. Oh, long cute! Ang ganda ng kulay. Are you done? Nope. No? Okay. Nag-makeup na siya? Nag-makeup na siya. Eyebrows. Wala ka na. Here. This one, yeah? I find it.
You found it. Yep. This one. Oh, wait, what is that? Wait, is that mom's? No, it's mine. What are you doing, makeup? Putting on makeup. Don't Good you like that? girl. Barbara, you're a girl now. She's a big girl. Not exactly. Girl. Oh no. Do you want some makeup, Zach? No. Ah. That a one, two. Good Mama, job. This one. please, why you have this dress? Hmm? Why you have this dress? Why do I have this dress? Because it's that dress. Ah, she chose it. She wants to wear it. Hello. Wow, that is so pretty. Done? Good girl. What else? Wow, so pretty. Look at your face. Look at your face. Where's your makeup? Wow, it's there. And more? More? What else? What else do you need? That one. No, not that one. Concealer. You don't need that. How about lipstick? Lipstick? This one. Wow. Look at We found it. Look. What's that for? That's for your lips. Wow. Put it on your lips. You do it. Look at the mirror. Good girl. You like it? That looks so pretty. Okay, are we done? Because I'm done. Okay. Yeah, let me see. Wow, pretty. Show mommy. Are you a big girl? Huh? You're a big girl now. Look at you. So pretty. Such a big girl. Okay. Hindi ako marunong nito. Baka mabash tayo nito, baba. Almost finished. Wait up. Yes! This one? Do you want this one as well? So pretty. Mom, when is this one done? Maybe he's taking a shower. Let me see, Mama. Let me see. Pretty. Mom. Pakita Ay, niya sa wow! mama. Ready na yan, Manay? Ready ka na, mas ready ka pa kay Mami. Ito, Paris Ink Velvet yung gagamitin natin dalhin. Magbe-blend lang to sa suot. Ganda na suot na yellow. Favorite mo rin yellow, mustard. Ganda. Tingnan niyo. Sa Bali, ito, dinala ko to sa Bali. Sa Ganda. Iconic. Iconic? Maganda yun kasi nare-return mo na free. Oo. Pero alam mo, alam ko hindi rin turn na hindi kasya sa... Ni-return mo sana kasi free. Oo nga, parang nahasol ba ako na pupunta ako sa post office, ang layo. Malayo ba? Kung pupunta sa ano. Kasi Sama. order ako ng sapatos, tapos wala, binalik ko kasi hindi ka Alam mo, dapat ang sapatos talaga. Alam mo, Ano may dito? may lipete ka? Ano ka na talaga? Eh, Nilagyan mo talaga siya ng lip gloss? Yan. Parang lip balm na maliit. kaya. That one. Did you get it? Kasi cute siya man, ay lip balm siya, pero meron siyang kulay. Pero kapag papunta sa lips, wala. Tingnan mo, ito ba? Yung Set Beauty na. O kaya pala sabi niya, ang real lips. Ako kasi ginaganon ko. Kuno ako na kahit dito. Ito lip balm siya, pero ano. Baba, let me see. Is that the one? Baba, is this your lipstick? Yeah. So cute. Tingnan mo siya magtupi. Marunong niya magtupi. Siya, tita, is how you fold your clothes. Ginawa niya Show na maybe? ito. Oh, good girl. Kasi lagi yung nakaano sa'yo, nakabantay sa'yo kapag nagtutupi ka. Tine-train ko na siya kasi wala na yung mga kuya niya. Wala na akong katulong siya. Shopping na tayo guys. Kinoconnect lang ni Jan yung yung car seat ni Holly. Sama natin si Manay at saka si I got. Ready na sila. Pinakita lang sa akin ni Dan kung saan dadaan kasi close yung mga roads dahil sa race. May race kasi guys. Sobrang busy ngayon sa city. Ay my gosh, ang lamig. Sobrang init sa labas pero ang lakas naman ng aircon nitong si Dan. Are you ready, Baba? Mama. Mommy's coming. She's coming. Alis na kami. Sikat na doon sila. Oh, single siya. Oh. Kaya nga, Sige, ganda talaga, talaga sa oh. hero ko. Uy, Nag-outfit talaga kasi single na single siya. syempre. Napakakita. Oh, tingnan mo ko. Oy, so... Anong size? Anong size? Size? Bye! See you later! Bye daw. Uy, manak ko. See you na! Sorry, I love you. Sorry. Sabi niya, Mom!
ang init sa labas paglabas natin. Okay lang kasi as soon as paglabas natin, diretso naman tayo sa ano, pasok sa Cold Warehouse naman. Malamig ka na sa inyo. Oo nga eh. Bakit? Ako ha? Ako? Hindi, yung car! Aw, layo naman nun manay. Uy, parang silang plida. Pinagalitan ako ng aking Uber driver. Ang layo pa, nasa kabilang road man yun, Sa guys. kabilang line kasi nagdiretso siya. Akala ko inis kami. Pero yung preno ko pa lang tingnan mo. Kaya nga eh, mag-break na naman siyang ganyan. Nakapreno ako dito. Dito kami sa Pulse Warehouse, guys. Yung maraming sale, yung outlet. So, dito kami sa mga gown. Yung sikat. First time ko. Oh, gown, cut. Oh, first time ni Manay dito. First time ko. Dinala niya naman ako dito. Alam niyo na pag Adelaide, straight ang ating shopping body. Shopping body talaga. Ito guys, tingnan nyo. Ang ganda. Tapos ang dami pa. So, pwede kayong ano, pwede na yung pang bridesmaid. Alam, Manay, maganda to, Manay. Oh! Tingnan mo. Para sa extra large? Hindi naman. Kutingin. Mura na lang, $22. No. Cut! Ay, Pinas, Manay. Cut! Damihan mo yan. Dalawa na yung ano ko guys. Itatry ko lang naman. Good luck sa shopping ban ko talaga. Ito talaga ang fail na shopping ban. Ano siya, maganda siya kasi by color talaga, tas by sizes din. Tapos marami silang mga extra small at saka size 4. Yun yung size ko. Ang galing. Tingnan nyo dito, $5 na lang. Singlets. $5. As in, $5 talaga sila. Ang galing. Si Manay, nabubuang na. O, tingnan niya. Sabi niya, ang dami. Kailangan niya daw ng malaking cart. Ang daming shorts, guys. $5. 5 na lang. Oo. Ang galing kasi may nakalagay na size. Where's that from, baba? Ay, galing yan sa hanger. Dahil hindi mo Mid-rise. Hindi. Anong size ba yan? sorry. Sorry. Ba't ka nag-sorry? Yung ko sa'yo. Large wala ako. Nag-sorry. Nag-try na ako, guys. Ito lang yung dala ko. But that's not good. Alam mo ba, doon siya sa... Oh, ipadala mo lang sa kanya. Hindi naman natin bibilihin. Para swimming pool kasi. Katuwaan. You want that one? No. Let's look for more. There's more. Come on. Ito lang yung ano, guys. Nagkasya sa akin. Yeah. Oh, ito. Oh, ang cute, Manay. Oh. Yung baba, oh. Ano yung gusto mo sa kanya? 2-piece or... Ano ba yung 1 piece? Dala siya. Oh, baba, come on. Hali. Pineapple, baba. So, ano ba siya? Ano, partner ba siya? Wala namang kasama. Uy. Wala. Orange naman. Cute naman niya. Take a further 25% off sa kids. Magkano pa yan? Mura na lang. $4 lang nga. Meron pa marami dito, Manay. Oh. Sana may set. Wala namang kaparis. Uy. Magkano, Dad? Ito, extra 70% off. Ano ba to? Wala akong na... Wait, extra 70% off? Tapos take a further 25? Hindi ko siya maintindihan. Wala na, 0. Pamigay na daw. Kasi take extra 70. Tapos take further 25. Maganda, Day. Yan na yung... Ang masikip? Kailangan Magpapayat ka pa. Mag-adjust ka dyan. Uy, clearance. Oh, $2, Manay. Ito, pamigay na lang. $2. Dear customers, please note that $2 cream stock may not be exchanged or returned. May magre-return pa ba talaga ng $2? Mga costume. Ay, ang cute! $2 na lang, Doy. Mura na lang, oh. Pardon? Yeah, so you got... Tingnan nyo guys, don't pay full price, pay Pulse price. Ang daming mga sapatos. Check natin mamaya yan. Guys, wala na yung hubs. Dito yun eh. Wala na, close na nila. Wala ng tao. Dito yun, oh, ang dami nun yun. Wali. Sabi ni, mga pang Christmas, oh. Christmas. $2 na lang. May dala-dala na siyang short. Ay, may mga ano, oh. The struggle is clear. Ay. Ay, hala, ang Don't cute. be so prickly, be my Valentine. Ay, ang cheesy naman niya. Ay. Nandito pala sa taas, guys. Nilipat nila ata. Sabi ni Kuya, konti na lang natira.
Ayay. Ay, ayun. Ay, konti na lang talaga, manay. Uy, yung tumadas na yung bag. Watch out, dira ha. Ay, may mga bag, manay. Oh. Nilipat nila kasi noon nasa baba to eh. Ay, sorry baba, sorry. Sorry baba. Ah, okay. $5 na lang lahat. As in, ang mura na lang ng mga vestida. Kaya lang, konti na lang eh. Noon, ang dami nito eh. 38 dapat, diba? 37. Ay, konti na lang talaga. Okay lang yan. Pili tayo, guys. Choosy pa tayo sa $5. Good luck talaga sa parking. Ayun lang. Bakit ako nag-worry? Hindi rin siguro na. Ano gagawin nila sa car? Sa car. Wala na. Bibigyan ka lang nila ng Ticket. Sabi nila, hello. Check ko nga yung mga size. Size ng mga kapatid. Kapatid. 37, 38. Sa akin din, 37. Wala, 35, 36. Ano lang? Wala, uy. Tapos magkapare-pareho. Ito, black. Si Papa. 37 si Papa. Parang malaglag. Si Papa, 30 na. Baka na naman ka tayo sa akin. Puro 35, 36. Bakit maliit? Anong day nakikita mo mga ano? 35, 36. 35, 36? Parang liit mo. Malaglag ang ano, kamera. Baka mabangga nila. Ay, wala na. Bakit wala na? Tapos na kami dun guys sa Pulse. Punta naman kami IKEA. Ay hala. I-connect natin yung phone kasi hindi ko alam kung saan pupunta. Guys, first time ko mag-park sa my pram kasi meron kaming holi. Ang ganda. Ang laki ng space. Ang sakit ng init manay. Ano siya? Tapos hanggang buto. Kaya nga nananakit siya talaga. Paglabas ko talaga yung ano ko talaga yung agtang ko talaga yung Malanit. IKEA tayo guys. Suot-suot ko yung ano ni Don, sunnies. Dala ako ng ano, lalagyan ng sunnies, lalagyan lang pala. Kami. Wait up. Alright, go. Come on. Dito na kami sa ano guys, food court ng IKEA. Makain na si Holly ng kanyang jelly. Is it yummy, Baba? Yan, Baba. Ay, wag yung Coke. No Coke for you. Water ka. Water ka na na. I just... Sorry? Ewan ko. Hindi ko maintindihan. Ito yung food namin guys. Share lang kami ni Manay ng meatballs. Hindi ko pa to na-try. Kasi lagi kaming sa baba kumakain. Tapos wala to doon. Or hindi ko alam kung meron to doon. Pero lagi namin in-order dito kasi hotdog. Masarap yung hotdog nila. Tapos $1, $2 lang ata. Oo, sa baba. Mamaya. Hotdog mamaya. Mamaya umanda yung hotdog. Tapos yan, pastry. Tapos si cat salmon. Mahilig talaga sa salmon yung babaeng yan. Isarap mo kasi. Kaya size 6 eh. Kaya size 6. Ikaw. Kapag-saldo na sa bahay. Kain tayo guys. Guys, yung meatballs ng IKEA. The best. Yung gravy, parang ano, burger steak na Jollibee. Promise. Red ribbon din. Alam mo, sarap. Oh my gosh, ang sarap. First time ko to i-try. Sarap talaga. Sabi ni Kat, pwede daw bumili ng meatballs, isang pack. Bibili ako. I-air fry natin to. Pwede? Oo! Ah, manda ka dyan. Guys, nahanap ko na siya. Apron. Pero pang kids. Pero kasya siya, sinukat ko siya. Bili ako nito, uy. Lagay ko nga dyan. May cart tayo. Naghihirap tayo maghawak. Yeah. Kasi ito sila malalaki. Ang laki ang haba. Kaya nga parang wedding gown ko na yan. Long gown. Ito yung hinahanap ko guys. Yung pang cover ng mga kung ano-ano ba. Para hindi na tayo magamit-gamit ng cling. Ayun ay sample ay. Oh, di ba? Nalaglag ni Huli yung tubig. Ano guys, mag-stick talaga dyan. Ay, bongga! Yan. May iba-ibang sizes? Oo, ayun. Ay, bongga. Nag-work ba siya sa ano? Sa plastic? Siguro. Oh, thank you. Oh, thanks. Thank you very much. Guys. Open na. Walang sizes. Guys, Wala, pwede siya. ganyan Oh, lang. pwede siya. Ay, bongga. Bili tayo. Isang size lang? Isang size lang siya, pero okay na to kaysa glad wrap. Diba? Ito na lang. Tapos meron siyang... Bili tayo, Day. Bili ka? $4 isa?
Bili tayo dalawa. $2.49. Ano siya? Nag-stick siya talaga? Oo, $4? Uy, bamboo naman yung $4 hindi, ka. $4.99 ata. Asan ba yan? Ay, oo, ang galing niya. Food container. Lid! $4, yes. $4 siya. Galing talaga nito si Kate. Bili tayo. Bili tayo nito dalawa. Ito ang kasagutan sa mga. Ilan bibiliin mo? Siguro ano, 3. Oo. Ganyan yung container. Oo. Oh, sige. Demo. Oh. Tapos nalaglag. Lagay mo dito ay. Si Holy na tapon mo yung Are you okay, Baba? That's fine. Do you want to put this in the cart for me? Yes? There? At the back? Please? Kukuha tayo ng 3. Good girl. Thank you very much. Another one? Naghahanap si Kat ng Lazy Susan na hindi Lazy Susan. Naghahanap siya ng Lazy Susan pero hindi Lazy Susan. Yung ano lang, lazy talaga, hindi siya siya. Hindi si Susan. Nagsusulat siya, guys. Wala na siya sa mood kanina so binigyan ko ng lapis. More? Okay, we'll get more later. Later, we'll get more. Where's my name? Where's Tita Ray's? Where's... Right here. How about Mommy's name? Where's Mommy's name? Bakit na kayo nila? Write Mommy's name. Here. Ah, right here. How about Tito Dan? Tito Dan. I do that one. That one. Oh yeah, that one. That one? How about Zach? Zach, right, Zach? You haven't written Zach yet. The one. Good girl. Ano na? Tapos? 5. Oo. Pero paano mo siya i-connect sa wall? Yay! What did you write? Oh, wow! Guys, ay peach. Mabango. Mabango. Pating, grabe naman siya maka-react naman. Mabango din. Pero mas mabango ang vanilla. Mas strong. Strong. Oo, mabango. Bilhin mo na yan. Bilhin natin para. Oo. Smell si Baba. Ano? Gray? Hindi yan. Gray yan? Yan totoo. Yan totoo. Blind man. Mabango din. Ay, may red din, oh. Aluoy, ang bango. Nabuang na tayo nito. Ay, tama ka, mabubuang. Kasi sabi ko sa'yo eh, ang vanilla yung pinakamabango. Mabango siya, pero Iniwan dapat... si Hindi, nandyan lang naman. Child abuse. Ano to? Ano naman? Ano daw? Cake? Mas asan yung butas? Hindi kasi amoy. Hindi naman amoy na amoy. Parang cinnamon, Itong Char, siya daw. Pro ka sa smell? Hindi amoy. tinan lang to. Kaya nga eh. Damihan ko yung vanilla. Kasi gusto yun ni Dan. Vanilla tayo guys. Kasi ito yung pinaka-strong. Tapos kapag mo na siya, sinindihan mo na siya, amoy na amoy pa rin kasi strong siya. So dapat, Char. Ang dami. Tama. Smell? Buang ako dito sa mga kandila. That's a candle. Ito yung Tingnan mo, na. Ito, lahat na. Sa aming tatlo, nandito lahat. Oo. Makana naman ka dyan na. Ngayon lang, pangalawang beses. Ha? Ano, ubos na yung sa IKEA. Ubus na. Mabilis maubos eh. Wala nga silang malaki. Ino-all day ko kasi. Wala sila. May malaki pala nito. Nandun ko sa ilalim. Nagalit. Ito. May amoy ba? Feeling ko kasi yung malaki walang amoy, guys. Hindi naman amoy. Iba, day. Pero bakit may drawing? Siya yun, guys. Bakit hindi amoy? Bakit mas amoy yung isa? Ang difference lang ata. Ano? Yung malaki? I-check mo yung grams. Grams naman talaga. Wala nga yung malaki yan. Yung ganyan kalaki Oo ba? nga. ano, parang feeling ko mas makamura tayo dito. I-check mo yung grams. Magkano Tapos na? i-compute natin. Ito. Ikaw mag-compute ah. Arithmetic to. Arithmetic. Ano? Wala mo Kasi 299 to. Yung isa 199, yung maliit. Walang makalagay dahil. Wala naman. Bilhin mo na. Mura yan. Pahirapan pa tayo eh. Maliit na lang. Mabango din tong raspberry, guys. So far, yung pinakamabango is yung vanilla. Kaya lang walang malaki yung vanilla. Yung raspberry din, mabango din siya. Ano? Manay, flower girl na siya. Char naman talaga. Designer, Designer, guys. Mag-house tour siya.
Oh, look! Oh. Kaba, tingnan mo yan. Nagsawa na siya sa, ano guys, lapis. So yan, meron ako nakitang panda dun. Tinapon niya. Wala nang pakialam dyan. Nakita ko yung panda dun. Sana walang may-ari niyan. Wala naman siguro iniwan eh. Ano Day, bibigyan ka ng 5 minutes shopping spree. Anong kukunin mo? 5 minutes? Ang 5 minutes lang. Kasi ang dami din naman. Tapos sa free naman lahat makukuha mo. Anong kukunin mo? Dito lang mabibigay. Dito lang. Pero dito lang. Hindi dun sa mga kadila. Dito lang. Ano? Kasi, Wala ang 5 minutes na lang. bibigay. Sa pagtingin pa lang. Wala, ikaw. Sige, ikaw. Ha? Ano? Kahit Ikaw. ano lang. Kahit ano lang makuha ko. Ano sa'yo, Manay? Hindi Ano? ko nga alam. Pag-iisipan mo ba? 5 minutes na lang yung kung ano. Siguro, Wala na. Time's up na. yung may Time's up na. Oo, totoo. Paano mo? Yan ang yung maliliit. Kaya na may wheels nga. Tapos Dapat malang ubos na yung 5 minutes. Kaya nga, tagal din makaisip eh. ang dami na kasi 5 Wala minutes na. talaga. Kung ano, Grabe. ayun, chair. Oh. Kaya mo Kung ba? ano-ano. Malaki pa Ito, yun. ito. Oh, yan. Oh, malaki. Para yung katulad sa akin. 249. Paano Tinignan kaya yun talaga yung naman? presyo. Ganyan, di ba yung sa Ay, ang bato ni cute. Holly? Ang ganda ng kulay. Yan guys, taranta na kasi nagkahalo-halo na lahat. Oh, yan yung sa'yo, sure ka? Okay, ako naman. Ako naman, dalawa nito. Hala, yung kandila ko. Ano nga ulit yung kinuha ko? Istina na. Kalimutan na natin yan. Ano, ito. Ay, wait. Anong kinuha ko, Manay? Apple, tapos raspberry. Hindi ako kumuha ng apple. Huwag kang ganyan. Kahit may kandila ka. Raspberry. Tapos lang? ito. Ay, yan pala yung kinuha ko ata. Uy, Tapos, hindi natin yung kinuhang ano. dalawa nito. Ay, yung apron ko. My gosh. Huwag natin kalimutan yung apron. That's separate. Thanks. Sabi niya, So, alam niya. Huwag kang ganyan. Yan, isa. Tapos, ito. Ang dami mo palang kandila kinuha. So, okay na yan? Tama naman? Okay, tama naman. Alright. Nandito yung meatballs, guys. And nandito yung gravy. Ito na talaga. Ilan ba to? Ilan ba? Magkano to? 24, ano nga $2 yun? to. $2 $2. yung gravy. Ito yung So, kinain namin kanina. Ang Pili tayo sarap. 3, please. Apat nito. Tapos, dalawa lang yung akin, Day. Yes, please. Thank you. Kay Manay, so ano lahat? Okay, tapos, dalawa lang nito yung akin, uy. Ay, 3 na lang, 3. Okay. Yay! Ay, akin yan? Okay. Dalawang gravy lang. Okay. Thank you, Day. Saan natin ito Saan babayaran? natin ito babayaran? Diyan sa food section. Okay, cool. Okay, tara. Diba? Guys, sunduin natin sila dun sa pick-up area kasi ang dami naming dala. Hindi pwede ilabas yung cart. Nakakaloka, diba? Susunduin natin sila, guys. Yan, pick-up area. Kasi hindi pa naman ako marunong mag-reverse. Diyos ko, oy, ano ba yan? Ito, pick-up area, oh. Asan sila? Ayun, tara sila. Ayoko mag-reverse. Bahala kayo dyan. Yung sanis ko, nakita ko guys. Nandito lang pala sa bag ko. Wala siya sa lalagyan. Nandito lang siya sa bag. Bahay na kami guys. Yung mga pinakita ko sa inyo kanina. Bumili ako nito. Excited ako para dito. $5 lang siya. $4.99. Ano siya? Oh, pwede ko siyang paglagyan ng mga ano ko. Sewing kit ba? As ang linis niya. Tingnan. Oh, puti. Ang linis. Diba? Galing. Bumili ako dalawa. Pero at least alam ko na nandun. Tapos, bumili ako raspberry na kandila. Malaki. Mabango siya, uy. Isa kasi siya sa pinaka-strong yung amoy. Pili-pili ko yung strong na amoy ba para alam mo talaga na pag sindi mo na, ano siya, aamoy talaga siya. Tapos bumili din ako dun sa Paul's Warehouse ng mga ano, pakita ko yan sa inyo soon. Soon talaga. And ito, gravy guys, sa ano, sa IKEA. Mayroon pala silang binibenta na gravy. Doon na sa ano, pa-check out na to, palabas. Yan, bumili ako ng tatlo, $2 each. Ito galing kay IKEA din. IKEA to lahat ipapakita ko. Yan, yung cover. Para kapag gusto mong
ilagay sa fridge yung mga natira mong ulam. Ito na lang yung pang-cover kasi ngayon yung ginagamit ko yung cling wrap. Tapos sayang, 'di ba? Kasi tinatapon yung plastic. So at least yan, plastic siya, pero magagamit mo naman paulit-ulit. So hindi mo siya itatapon. And bumili ako ng apron na maliit. Cute! Cute ng apron. Sorry? With your dad. They went to Kmart. They just need to buy swim shorts. Very, very quick. They will be back soon. Daddy? Huh? Who gave you snakes? Where's that from? I don't even know where it's from. Oh, you did? Where? Mauna na sila guys sa pool. Oh, yan. Naka-outfit na yung mga ano natin, yung mga boys natin. Si Holly, oh, naka-swimwear na. Punta sila kay na ano guys, mami. Mauna na sila kasi nagluluto pa kami ni Manay. Guys, alis na naman tayo. Swimming. Hindi pa yan ha, ready. Lalagay pa yan sa car seat. Sorry? Oh, hindi ko siya maintindihan, Papa. What did you say, sorry? We'll wait for mommy. Hindi na intindihan. We'll wait for mommy, okay? You'll be on your chair. Because you can't sit there, not yet. Okay, Baba? Biglaan to, wala to sa plano. Kasi punta sana kami ng fringe. Kaya lang sobrang init ngayon guys para fringe. As in, hindi kaya ng powers. Dito na kami guys. Dito na din yung mga boys. Swimming na sila. Si Jan nandito sa likod. Dito na sila. Hello! Does she need floaties? The floaties are there as well, babe, for Holly. Do you like it? Oh, she loves it! Yay! She's okay. Oh, she's okay. Weird. She's alright. We'll put the floaties just in case. Holly, swim this way. Holly, swim this way. Come here. Let's put your floaties. I'll put it just in case, babe, okay? Yan, may floaties na siya, guys. I think that one. Go get it. You can do it. Babait nila. Pinatikim ko sa kanya ito, guys. Papanood niyo yung video bukas. Yung atay. Pinatikim ko kay ano. Oh, the The better, the food, yeah. No, that's alright. We have lids. Yeah, no, but the other food. Okay. For later? Yeah, you know what I mean? Like, Yeah. that one's dedicated for. Yeah. Okay. Don't worry too much. It's fine. I'm not worried about it. I like things to be like. You know that. Are your friends like a treat like Thank you. How are you anyway? Good. Really good. Yeah. We went to Paul's Warehouse and then we went to IKEA. Yeah. And you know what? Their Target in Mount Gambier is closing as well. So she's Yeah, there's very going to be new. There's going to be new one there though. Oh, new Target? Yeah, they're building a new shopping centre there. With Target. Ah, okay. She thought they're getting rid of it completely. No? Okay, no, that's good. It's supposed to be about, I reckon it's about 10 big shops going in there. Oh, cool. That Oh, building's that's getting good. locked down. We went and had a look at it. Yeah, no, that's good. Locked down. Yeah. Is that what you looked at when you Yeah, went? yeah. Ah, Did they all cool. leave Yeah. the house? I mean, the other kids? Nah, they're good. Are they already out? No, she's just changing her nappy. No, but when they get out. Okay. Yep. Kuha daw siya ng tawid. Kain na tayo doon. Sarap dahil. Natikman mo na? Hindi pa nga eh. Tikman mo. Yan guys, tikman niya yung ating atay. May ano? May giblet. Doon sa binili niya, may... Hindi, separate. Bella! Stop, Bella ha. Kakain din siya ng atay, oh. Wala, maputos kami, Bella. Maadi ka, Iba Bella. pang aso to. Oo. Nasa murang section to eh. Ready na yung dinner ng mga boys, guys. Alas 8 na ata, parang 8:20 na ata. Tapos hindi pa kumakain kasi nag-enjoy pa. It's ready, my love. So you have your chicken there. Chicken nuggets for the kids. We have the fried rice from this morning. And cheese fries. Meron ding fries. Swimming ka, Kat? Nandito na pala si Kat, guys. Ay. Oo. Kainin yan sila.
Ready to go back? Yeah, yeah. You can. Just be very careful, okay? Ayun, inon na yung lights, guys. Careful, kuya. Up. Child-proof yan eh. Ayan, tara. Sexy. Ah! Si Mami. Uloy! Ay, yung ano mo. Gawan mo yung ano. Yung then versus now ba? Tapos same pose. Di ba may nakatalikod ka na gumanon ka? Kaya nga. Tapos ngayon din. Turn that off. I'm not getting in with that flag. Okay. Alam mo si Bella, guys. At saka si Holly. Best friend na sila. Tinatawag niyang Emma. Trina, if you unhook this thing and open up, she'll probably come out and leave her alone, I reckon. Bella, out! Holly, out! I don't wanna go out. Bella's out. So you have to No, you're okay. Si TJ nandun.